Hello po mga mamamayang, good afternoon po sa inyong lahat. Ngayong hapon na ito ay magluluto po ako ng sinigang na isda. Ito na po ang mga sangkap sa aking lulutuin. Unang-una, isda na golden pampano. Tapos, string beans, talong, bawang, luya, sibuyas, tanglad, tapos sili na bell pepper, yung green, asin, gabi, at saka dahon ng kamote. Uumpisahan ko na po ang pagluluto, mga mamamayan. Maglalagay rin po pala ako ng olive oil sa aking sinigang na isda, at saka ito pong lemon ang aking gagamitin para pangpaasim. Ayan na po. Uumpisahan na po natin ang pagluluto, mga mamamayan. Maglalagay po tayo ng konting olive oil sa ating kawali. Ito na po mga mamamayang, igisa na natin ang bawang. Ang luya, tapos ito pong sibuyas na puti. Hahaluin lang po. Pagkatapos po ay maglalagay po tayo ng sabaw. Mga 2 bote po ng mineral water na ganito po, kalaki. Ito po yung ating pangalawang bote ng mineral water. Ayan po. Ayan po mga mamamayang, papakuluin po muna natin itong tubig. Mga mamamayang, pwede rin po pala kayong maglagay ng kamatis sa inyong sinigang, pero yung sa akin ay hindi ko na lang lalagyan kasi madali pong mapanis kapag may kamatis. So, ganyan lang po ang aking paggawa ng sinigang. Wala pong kamatis yung sa akin. At ngayon pong kumulo na ang aking sabaw ay ilalagay ko na po ang tanglad. Yan. At pagkatapos po na nailagay ko na ang tanglad, ngayon po ay isusunod ko naman yung isda. Ayan na po. Isa-isa lang po para hindi maisali yung tubig na andito sa lalagyan ng isda. Kasi hinugasan ko po ito kanina. Dinagdagan ko pala to ng 1 bottle itong sabaw kasi medyo kulang ng sabaw dahil marami po itong isda na aking lulutuin. Ayan po. Pagkatapos po ay tatakpan po muna natin to para kumulo ulit. Ngayon pong kumulo na ang ating isda ay isusunod ko na ang ating gabi. Ayan po. Tapos hahaluin nyo lang. Ayan. Pero wag pong masyadong hahaluin, baka kakati ang gabi nyo. So, ayan na. Tatakpan natin ulit to. Ayan po, tatakpan na po natin. Yan po mga mamamayan, ngayon pong kumulo na ang ating sabaw.
ay ilagay ko na muna itong lemon juice para po malaman natin kung tama na ba yung asim or kulang pa, dahil dadagdagan natin kapag kulang pa ang asim. Tapos maglalagay po tayo ng asin. Ayan po mga mamamayang, tamang-tama po yung asim niya. Hindi na ako magdadagdag ng lemon juice kasi tamang-tama ang kanyang asim. So tatakpan ko muna to para maluto ang gabi. Ayan po mga mamamayang, dahil medyo luto na ang ating gabi ay ilalagay ko na ang ating talong. Konti lang po ang aking talong na ilalagay kasi po mas masarap pag konti lang yung talong na ilalagay. Ayan po, tatakpan po muna natin to. At ngayon pong medyo luto na ang ating talong ay isusunod ko na po ang ating string beans. Or sitaw pala sa Tagalog. Isusunod ko na ang sitaw. Tapos haluin lang po ng konti. Yan. Ngayon pong nailagay ko na ang sitaw ay tatakpan po muna natin to ng mga 2 minutes. At ngayon pong luto na ang ating sitaw ay pwede ko nang isunod ang ating green bell pepper. Ayan na po. Tapos hahaluin lang natin ng konti. At ngayon pong luto na ang ating green bell pepper ay pwede ko nang isunod ang ating dahon ng kamote. Ito na po. Yan. Tapos hahaluin lang po natin para maluto. Ayan po. Hinalo-halo na ng ating dakilang katulong ang dahon ng kamote. Para maluto po ito. Ayan po, patayin na po yung apoy. Kasi maluluto rin yan dahil sa init ng ating sabaw. Ayan po, luto na ang ating sinigang na golden pampano. Ayan po, kukuha lang po tayo para po makakain na ang ating mga kilabot na mantitikin. Ito na po mga mamamayang, luto na ang ating sinigang na isda. Ayan na po. Sana po nakuha nyo ang reseping ito at sana po ay magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!